Okay, so magandang araw. Itong video na to ay continuation dun sa isang video, yung Photoshop's top secret, no? Ngayon sa video na to, gagawa tayo ng ganito, ang orasan. Kasi yung mahirap sa paggawa ng orasan ay yung distance between sa mga numbers, no? Gaya nito sa 12 tsaka papuntang 1, yung distance nila tsaka yung angle, yun yung mahirap. So tingnan ko sa YouTube nga, ang daming gumawa ng tutorial ma-achieve yung style ng ganitong orasan, pero iba yung style nila kasi hindi masyadong accurate, no? So ipapakita ko ngayon paano gumawa ng relo na super accurate talaga in terms of distance. So ito, start na tayo. So unang gagawin natin is kukunin natin yung center nito, itong ano bang tawag nito, itong puti. So double click dito para lalabas to, then okay. Katapos nyan, kiklik natin to, show transform. So pagkatapos nyan i-show transform natin, kiklik natin yung Control T para lalabas yung mga handle nya. Then pagkatapos nyan, kukuha tayo, i-enter natin, tapos kukuha tayo ng guide. Yan, galing dito, drag mo lang, then i-hold mo yung Alt, magbe-vertical dyan, kasya, no? Galing horizontal punta vertical, galing baliktad pala, galing horizontal punta vertical, ang tama. So ito yan, tsaka yan, so ibig sabihin yan yung center nya. So dyan tayo magkukuha ng reference. So ngayon gagawa tayo ng ito, kukuha tayo ng ellipse tool, tapos dyan tayo mag-uumpisa dito sa gitna. Then i-hold natin yung shift tsaka yung alt para sa center siya, yung paglaki niya galing sa sentro. So gawa tayo ng circle, mga ganyan kalaki. So kahit anong kulay, no, pwede kasi reference lang natin to. Hindi natin gagamitin yan sa paggawa ng orasan talaga. So next nito is kuha tayo ng text tool, ito. Then maglagay tayo ng number 12, yung dito sa pinakataas, no? So number 12, then lagay na sa sentro. Tapos double check natin, dapat naka-center siya. Hindi nakaganyan, dapat naka-center talaga para equal yung side. Then pagkatapos ilagay natin dito sa gitna. Yan, sa gitna na. So after nyan, gawin natin is yung technique ng Photoshop, yung top secret ng Photoshop, yun yung gagamitin natin. So after nyan, hold natin yung Control Alt tsaka T. Yan. Tapos after nyan, ito yung center nya, tadrag natin, ilagay natin dito sa center ng circle. Pagkatapos dadrag din natin to. Yan. So ito dito, itong galing from this this side papunta dito, 90 degrees yan, no? 90 degrees yan dyan. So dito hanggang pataas 90 degrees yan. So 90 degrees i-divide mo ng tatlo, so 30 degrees sila, no? So yan yung ilagay natin dito, 30 degrees yan. Then after nyan, yung isa pang key combination, yung Control Alt Shift tsaka T, no? So zoom out ko muna para makita nyo. So Control Alt Shift tapos T, tapos T pa, tapos T. Na-hold ko lang yung Control Alt Shift pa, tapos pinipindot ko yung T, dumami yan. So yan na, no? So napaka accurate
tsaka napaka-equal nung mga nung distance nila lahat. So gawin natin is change lang natin to isa-isa. So ito 1, 2, 11. Tsaka isa pa, isang tawag ito, reminder, dapat dito sa paragraph dito, dapat naka 100 yan dapat naka 100 yan para sentro talaga, no? para equal talaga lahat, dapat naka 100 yan. So ngayon gawin natin is i-align na lang natin to ng maayos, no? Kasi nakaslant yung halos lahat, tsaka baliktad. So ito, no? So Control T para transform, no? So transform natin to isa-isa, Control T, then habang dinadrag natin to pag Control T, dadrag natin to pag ganyan, i-hold natin yung shift para mag-i-snap siya every degree. So yan, so -30 para straight siya, nakatayo. Then next is yung number 2, ganun din, Control T for transform, then drag, hold yung shift, yan, negative 60 degrees. So gawin din natin sa iba, Control T, then hold yung shift, then drag, yan. So yan, sobrang bilis, no? Sobrang dali lang. Then yung kakak na natin to, yan, so circle na, no? Circle na. So background na lang yung kulang, yung so kuha tayo nito. Dito kunin natin tong background na to. Kasi kumbaga naka-plaster na, no? So hold na. So kunin natin yung background nito. Lagay natin dyan. So yan na. Yan na. So saan ba yan? So yan. So yan na yun. A-align na lang to. So yan na. So change natin ng kulay yung mga oras, gawin natin puti, saka lagyan natin ng drop shadow. So yan na. So see, so sobrang bilis gawin. So far na alam ko na the best technique na mas mabilis pa, no? So maraming salamat kung na-amaze kayo, mag-like, mag-subscribe, no? So yun lang, hanggang sa muli.